1 to 5. Tignan po natin, mga brother. Be reminded also to guard your sound doctrine. Holy walk with the Lord, biblical conviction, godly goals in life, and spiritual heritage we receive from our forefathers of faith. In 2 Timothy chapter 4, verse 1 to 5, Paul said to Timothy, I charge thee therefore before God and the Lord Jesus Christ, who shall judge the quick and the dead that is appearing of his kingdom, to preach the word, be instant in season, out of season, rebuke, reprove, exhort with all long suffering and doctrine. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but after their own lust, they shall heap to themselves teachers having itching ears, and they shall turn away their ears from the truth, and shall be turned unto fables. But watch thou in all things. Amen? Watch thou in all things. Saan yung all things yan? All things in the things, ha? Sa mga bagay, sa mga doktrina, ha? Sa mga tao. Alam nyo, sabi nga, may mga tao darating ang panahon na hindi na yan makikinig ng Bible. Lumayo ka sa kanila. Yung mga tao ayaw na ng salita ng Diyos, lumayo ka sa kanila. Walang pagkatakot sa Panginoon at yan ay hindi na lumalapit sa Diyos. Layuan mo sila. Alam mo ito ang ikinalulungkot ko sa lahat. Alam mo mga Kristiyano pa minsan, alam mo bakit? Kahit sa pagganap ng partner sa buhay, ang pipiliin talaga yan. Ang believer. Pipili lang yan. Ang believer pa, pipili lang. Hindi matapat sa Panginoon. Mga gago talaga. Pipili na magiging part sa buhay. Ito, huwag kayo magagalit. Minsan bakla pa. Minsan tomboy pa ang pipili. Kristiyano, mga gago talaga. Walang utak kaya nga sabi yan eh. Darating ang panahon, may mga taong hindi makikinig na ng Biblia. Yan yun! Kaya nito siguro kung sa Brazil tayo nakatira, pinahulog na ako eh. Kapag ikaw sa Brazil at sa ibang bansa, bumanat ka against sa mga tomboy bakla, irereklamo ka. Why? Yan na po yun, dahan-dahan na. Namas na nanay na ang mga masasama. Kaya may mga simbahan na hindi magkasal ng lalaki sa lalaki, makukulong yung pastor. Discrimination. Hindi. The word of God is the word of God, kapatid. Bawal ang palalaki-lalaki. Ha, dito, pumunta rito sila Boy Abunda. Hey, pastor. We would like to have a marriage ceremony. I'll give you 1 million. Eto, sabi ko sa inyo, kahit bigyan ako ng mga tao ng 1 million, hindi ako magkakasal ng ganyan. Kahit marami nila ng church na to, hindi natin papagamit. Why? That is abominable in the sight of God. Totoo yan. Di ba na siguro meron dyan na matagal na mag-asawa, kabit lang sila. O yeah, magkasal kayo rito. Para at least, babae na lang yun. Walang problema yun. Pwede ikasal yun eh. Pero, sila kayo sa sige. One day, magugulat kayo. May balita na lang dyan. Hiwalay na. Ay, hindi magtatagumpay. Yan ang pundasyon na itinayo sa marami. Hindi yan tatatag. Bakit? Wala naman tinatag na institusyon ng Diyos na pareho eh. Ang kanyang pundasyon sa impyerno, pundasyon na yan. One day, pag hindi tayo naging maingat, kapatid, sinabi yan ng Bible, be watchful. Alam mo,